Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Patricia, bistado sa pakikipagsabwatan kay Sally. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Machas. Si Sally ang may kagagawa ng lahat ng pagtatangka sa buhay nitong ating bida na si Lilet. Si Sally ang tao na hindi matanggap ang pagkatalo niya sa korte. Dahil hindi daw nakamit ng kapatid ni Sally ang hustisya sa pagkamatay ni Carding. Kaya ang ginawa na lang nitong si Sally ay paghigantihan itong si Lilet dahil si Lilet ang sinisisi nitong si Sally kung bakit siya natalo sa kaso sa korte. Dahil pinagtanggol daw ni Lilet ang taong pumatay sa kapatid niyang si Carding, kaya naman nang mahuli itong si Sally, ay agad siyang dinetain sa presinto. Mananatiling nakakulong itong si Sally habang umuusad ang kaso na isinampa ni Lilet laban kay Sally dahil hindi biro ang ginawa ni Sally kay Lilet na halos buong pamilya nitong si Lilet ay nadamay sa ginawa nitong si Sally sinamahan ni Bonnie si Lilet sa presinto para formal na maghain ng kaso laban kay Sally. Wala namang halong pagsisisi sa parte nitong si Sally dahil hindi daw siya nagsisisi na nagawa niya kay Lilet ang mga bagay na yon. Dahil walang kapatawaran ang pagpapalaya ni Lilet sa taong pumatay sa kapatid ni Sally kahit ang totoo nga ay napatunayan na sa korte na nagawa lang ni Langay na mapatay itong si Carding dahil nakita ni Langay na nasa peligro na ang buhay nitong si Nanay Chato. Sa kabilang banda, sa ospital kung saan nakakonfine si Ramir, buong akala ni Patricia ay magigising na ang asawa niyang si Ramir dahil sa bigla ang paggalaw nito ng daliri niya. Pero nagkakamali pala si Patricia pinatawag at pinapunta pa ni Patricia si Trixie sa ospital sa pag-aakala na finally ay gising na gising na itong si Ramir. Pagdating ni Trixie, naghanap ng magandang balita si Patricia. Isa na ang anak niyang si Trixie sa magiging awardee ng Big Hug pero nagkamali na naman si Patricia dahil sinabi ni Trixie na kumpleto na ang nominee para sa awardee ng Big Hug at denied ang nominee nitong si Trixie. Agad naman tinanggap ni Trixie na baka hindi para sa kanya ang award para sa Big Hug. Kaya agad namang nag-move on itong si Trixie dito at may susunod pa naman daw na darating. Samantala, sa kabila ng sunod-sunod na negative na pangyayari na nangyari dito sa ating bida na si Lilith, ay nakatanggap si Lilet ng isang magandang balita na isa si Lilet sa nominee ng Big Hug para sa Tala Awardee. Tuwang-tuwa at proud na proud naman ang pamilya ni Lilet sa kanya, lalong-lalo na nga itong si Tinang Ses, dahil napakabait naman talagang tao nitong si Lilet, kaya siya naisali para sa Tala Awardee ng Big Hug. Agad namang nag-response itong si Lilet sa imbitasyon na pinadala sa kanya ng Big Hug. Dahil si Lilith na lang ang inaantay na kulang para masabi ng kumpleto na ang nominee para sa Tala Awardee. Sa kabilang banda, dahil sa disappointment na naramdaman nitong si Patricia para kay Trixie, nag-iisip si Trixie kung sino ba talaga ang pinasok para sa award na gusto sanang makamit ni Trixie. Nag-scroll si Trixie sa page ng Big Hug at napaluha na lang siya sa nakita niya kung sino ang pumasok bilang tala din ng Big Hug. Walang iba kundi itong si Lilet. Pagdating ni Patricia sa kwarto ni Ramir, nakita niyang umiiyak ang anak niyang si Trixie. Kaya agad siyang lumapit dito kay Trixie at kinuha ang cellphone na hawak ni Trixie para makita kung ano ba ang nakita ni Trixie at bakit bigla na lang nga itong umiyak. Pag-check ni Patricia ng cellphone ni Trixie, Nakita ni Patricia ang listahan ng mga tala awardee ng Big Hugs at laking gulat ni Patricia nang makita ang pangalan ni Lilet Machas na kasali sa naging nominee nito. Kaya naman dahil sa nakita ni Patricia ay hindi siya mapakali at hindi matanggap ni Patricia na naungusan na naman ni Lilette ang anak niyang si Trixie. Samantala si Trixie ay tinanggap na lang na mas magaling talaga itong si Lilette at mas mabait ito sa kanya kaya si Lilet ang nakuhang isang nominee. Hindi naman pumayag itong si Patricia sa naging resulta ng nominee. Kaya gumawa ng paraan si Patricia para makausap ang tita niya na si Eva dito sa Big Hug. Kinumpirma ni Patricia kung totoo ba na si Lilet ang nakuha nilang isa sa mga awardee at bakit hindi ang anak niyang si Trixie. Tinawagan ni Patricia ang tita Eva niya at nagtanong itong si Patricia dito. Seryoso ba kayo sa kinuha niyong bibigyan ng award? Si Lilet Machas. Sumagot naman ang tita Eva nitong si Patricia. Seryoso kami dahil qualified si Lilet Machas sa pagiging awardee ng tala. Dahil napakabait ng puso nitong si Lilet. Handa siyang tumulong sa kapwa niya. At isa pa, kung ikukumparan ito kay Trixie, ay paniguradong talong-talo ang anak mong si Trixie dito kay Lilette. Kaya tanggapin mo na lang ang desisyon ng mga board members na isa si Sililet Matya sa awardee namin. Samantala, dahil hindi makapaniwala si Patricia sa nangyari ito at napagalaman niya na alam na nila Lilet kung sino talaga ang nagtangka sa buhay nitong si Lilet at pinakulong ito agad ni Lilet ay agad namang pinuntahan ni Patricia sa kulungan, ito nga si Sally para kumbinsihin na magtulungan silang dalawa para pabagsakin itong si Lilet pagdating ni Patricia sa Presinto para makausap itong si Sally nakita agad ni Patricia itong si Sally hindi na nag-aksaya pa ng oras si Patricia na sabihin kay Sally kung ano ang pakay nito ikaw pala ang nagtangka sa buhay ni Lilet nagulat at nagtaka naman si Sally kung sino itong si Patricia dahil ngayon nga lang niya nakita itong si Patricia. Nagtanong naman si Patricia kay Sally, "Anong meron? Bakit mo pinagtangkaan ang buhay ni Lilet?" "You know what? You should compare no." Kaya naman dahil sa pakikialam nitong si Patricia dito kay Sally, nagalit si Sally sa kanya. Sinabi ni Sally kay Patricia, "Bakit? Sino ka ba? Kilala ba kita?" napakibit-balikat na nga lang itong si Patricia at pinakilala niya ang kanyang sarili dito kay Sally. Nangako si Patricia na tutulungan niya si Sally na makalabas ng presinto, kapalit ng pagpapahirap nito sa buhay ni Lilet. At ituloy ni Sally lahat ng plano niya laban kay Lilet. Nagdingning naman ang mata ni Sally dahil sa wakas ay may kakampi na siya para makapagiganti dito kay Lilet. Gustong gusto talaga ni Sally na makapagbayad niya si Lilet sa ginawa nitong pagtulong sa pumatay sa kapatid niyang si Carding. Ano kaya ang binabalak ni Patricia? Tuloy-tuloy na kaya ang pinapakitang kabutihan nitong si Trixie? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Machas. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po.